akin. Pero merong iisang trip na magkakasundo tayo. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? What happened, Vela? What happened, Vela, to your gala kahapon, Vela? Sino ba dyan ang mga gumala? Gumala kasama ang jowa o gumala kasama si Mama and Papa? Oy, teka lang, bagong lahat. Ako pa rin ito, ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At sige nga kabisyo, since kahapon ay galing tayo sa pahinga mode, recovery mode, at ang iba sa atin ay talaga namang sinulit ang weekend kasi nga ito lang yung mga oras kung saan kasama mo ang iyong mother, father, gentleman. Pero ang tanong ay, sino ang mas gusto mong kasama gumala? Ang iyong jowa o ang iyong mama? Alam mo kahapon, nakakatuwa kasi kumpleto kaming nakapaggala kahapon kasama si Lolo, si Lola. Actually, kailan ba namin ang tagal na namin huling gumala as a family. Pero nakakatuwa rin talaga, nakasama ko sila kahapon. Kaya lang may mga chronicles talaga. Since syempre, as a complete family, unang-una na dyan, syempre kapag gumagala kayo, kumakain kayo sa labas. Pagka kumakain kayo sa labas, edi syempre, wala na kayong dadaling mga baon-baon sa bag. Pero ito, yung mga magulang ko, lalo na yung lola ko, shout out sa'yo. Yung lola ko, yon. Pinapabuhat ako ng bag niya. Sabi niya, di syempre nasira yung outfit ni Mara Tony. Ganda-ganda ng outfit ko. Tapos pagkalapit ko sa kanya, apo, padala naman ang bag ko. Pagkabuhat ko, ang bigat. Bigat ng bag. Pagkakita ko ng bag, may laman. May laman. Saging na saba, Saging na saba, tsaka paborita, tsaka malaking tubig. Apakabigat talaga. Sabi ko na nga, di ba kakain tayo sa labas? Bakit naman may dala kang ganyan? Sinisira mo yung outfit ko. Meron ka bang kilalang ganon, ha? Gusto mo yung gumala kayo as a family, pero ginawa kang taga-bitbit. Meron pa rin talaga eh. Ito pa isa. Ayan, non-stop sa kakapicture. Yung picture, Mara Tony, yung camera, picture mo naman kami. Taga-bitbit, tas taga-photographer pa. Tapos, ang gusto pang picture, landscape. Ayaw ng 0.5, ha? Ikaw, alam ko, ganyan ka rin sa anak mo talaga. Kasi ito pa pinakamalupit sa lahat, ha? Gumala na nga, di na-enjoy nyo naman. Sabi ko, sige na nga, minsan lang naman to. Minsan lang naman din kumain. Meron pa curfew. Uwi na raw kami kasi raw, gagabihin, matatraffic. Ay, iba na, ha? Masaya naman gumala, pero grabe naman yung mga ganyang reason, may curfew kahit weekend. Kasama mo na magulang mo. Nakakatawa. Ikaw ba may mga ganyang memories ka rin ba kapag kakasama mo yung mga magulang mo pag gumagala? Anyway, mamaya tuloy-tuloy natin ang ating daldalan. Tuloy-tuloy ang ating chikahan ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1